Per kilo po ng kanyang bangus, dagupan ay 170. At meron din pong 120, 130. So kinakamata pa lang ni Boy Bangus ang kanyang mga latagan ng bangus dito sa kanyang pwestuhan. So yun po yung mga bangus na kanyang nakuha. Ayan. Boss Maing, ilan ton, ano to? Ano po lang Ilang to? kilo lahat ang nahango mo? Sa 200 yan po lang to. 200 kilos po yung hinango niya mga bangus dagupan. 140 po sa mga purot galunggong. Sarap niya, no? Purot. Yan ang masarap ipaksi, mga purot galunggong. Boss Lawrence, magkano alimasag mo? 200. Babae, no? Eh dito sa, ano? 400. So ito po yung kilo, 100 pesos, no? Ito yung mga presyo, no? 350. Batalay, oo nga eh. Mataas ang presyo ngayon. Hindi na kaya ibenta. Hindi na kaya ibenta ngayon yung mga latagan ng hipon. Siyempre, tatawad pa na tatawad. Yung iba makakabili, kaso nga laman talaga yung... Oo, lamang talaga yung hanap nila murang presyo. Tumpukan 50 pesos. Yan po ay pangmasang presyo sa halagang 50 pesos. At may 50 pesos at 100 pesos tumpok. Ayan po yung mga tumpukan ng bentahan po nila, no? Tilapia rin po tinumpok sa halagang 100 pesos. Ang dami. Parang wala siya rito ngayon, ha? Shout out Buslando. Shout out sa mga viewers natin dyan. Pumunta na kayo dito sa Malabon. 90 na lang ang kilo ng tilapia. Murang-mura, bagsak presyo, no? Murang-mura na. At saka kay paring Leslie Ramiro, shout out sa'yo. Ayun, good morning sa iyo dyan sa bansang Canada. Bukas na ang binyag. Eh kaya lang wala siya. Wala eh. Oo. Thank you pa naman sa binigay. Nakaguya. Binigay sa kanya iba. Kano kilo? 150 150 malaki. po, malalaki mga alimasag, oh. Daan. Ganda. Ibig sabihin, pagka palaistan, talaga matataba yan. Mas alaga yun. Alaga ka sa loob ng fish pan. Ano yan, kumpanyero, walang basura. Mm. Basta palaisdaan, maganda talaga. Maganda talaga yan pagka, ano. Solid, walang maliliit. Puro ganyan lahat. Oo nga eh, kahit saan ka magkano dito. Pamangkin ko may mali, tsaka wala. Sa taas, sa taas. Oo. Ayan, oh. 150 lang po yung per kilo. Sobrang mura po ng mga alimasag po ngayon sa bayan po ng Malabon. At dagsa po yung alimasag na inyong mabibili, oh. Ayun, oh. Ganda ng laman, oh. Solid. 150. Ako naman ako. Mm. Tindera. Mm. Maganda na lalaki kasi. Ganito. Alright, good morning everyone. Tayo po ay nandito po sa pwestuhan ni Boy Bangus sa mga presyohan ng kanyang latag na mga bangus na inyong mabibili, no? So yung mga presyohan ng kanyang mga bangus ay kada piraso at meron din pong mga kilo. So ang per kilo po ng kanyang bangus, dagupan ay 170. At meron din pong 120, 130. So kinakamata pa lang ni Boy Bangus ang kanyang mga latagan ng bangus dito sa kanyang pwestuhan. So yun po yung mga bangus na kanyang nakuha. Ayan. Boss Maing, ilan ton, ano to? Ano po lang to? Ilang kilo lahat ang nahango mo? Sa 200 yan po lang to. 200 kilos po yung hinango niya mga bangus dagupan, no? Dito po sa Kasama yung ano po dyan sa 170. 170 sa Malabon Fish Market, no? So ayan yung mga presyohan at mangga po natin ay 40 pesos kalahating kilo, 80 pesos per kilo. So yan po yung mga latag ni Boy Bangus ng kanyang bangus na inyo pong mabibiling bangus dagupan. Ito po yung 110. May piso po tayo, Buslando, may piso. 100 pa, oh. Mami, nagupan naman yan, mama. So, maganda yung mga bangus niya ngayon na latag dito, oh. Kompleto, 100, 110, 130, 120 at ang per kilo ay 170. Alright, guys, ito naman po yung mga 220 na paninda ni Jeff. So 20 sa mga kilo ng yellowfin tuna. Fresh na fresh, no? So ayan po ang mga update natin sa kanilang latagan dito sa Malabon Fish Market.
So dito na tayo sa mga latagan naman ni Boy Tilapia at ni Boy Putik. So eto tayo sa mga presyon din po ng mga bangus na mura po ninyong mabibili. So ito yung mga presyo, may 80, may 90, may 100, may 110 at 130. Yan naman po yung mga pusit na imported, no? Bangus ni Boy Putik na mura at sulit sa mga kada piraso, no? Eh, tinapat tayo. Boss, wala na may baso. Ito, 40 na kuha. Gagawin sa'yo. Shout out sa Boy Putik. Cut out, si Boy Putik. Kahapon ngiti-ngiti, ngayon hindi nakangiti. Ang sakit na yung kilikili mo din. So ito po yung 90 pesos per kilo ng tilapia ni Boy Tilapia sa Malabon, no? 90 pesos pa rin po yung kanyang mga kada kilo. May na lang ako, isa lang. So busy sila ngayon sa kanilang mga paninda. So shout out sa iyo, Boy Tilapia. Isa pa nga. Guwapo ko eh. Hindi siya makatingin ng diretso, baka mahiwa eh. Maraming kalabasa. Para sa mga customer natin. Para sa mga customer niya na lilinisin yung mga tilapiyang Batangas na order sa kanya, no? So shout out sa inyong dalawa, tapatan na kayo. Tapatan. Diyan kayo magkakata ng dalawa. Yung isa daw, ano na, combo. Eh, tama dito sa gilid eh. May salompas. Salamat sa inyong dalawa. Thank you. At dito tayo sa mga update pa natin sa kanilang mga latagan. So dito kay Lodi may latag siya mga burot galunggong. At ito yung mga mangga, no? Ito yung mga burot galunggong niya, oh. Hi, Boss Lardo. Shout out, shout out. Good morning sa iyo, Lodi. Shout out. So magkano ngayon yung mga burot galunggong? 140 lang. 140 sa mga salay batang. Sa naibatan natin, 180 lang. 180 po sa salay batang, no? 140 po sa mga burot galunggong. Thank you po. Sarap niya, no? Burot. Yan ang masarap ipaksi, yung mga burot galunggong. Murang-mura. Ito pa yung mga salay batang natin, 180 po ang mga per kilo. Ganda, no, ng mga isda natin na latag ngayon dito. Salamat, Lodi. Shout out ulit sa'yo. Thank you. Shout out. So ito yung mga gulay na inyong mabibili pagkatapos niyo pong mamili ng mga isda na pansahog sa mga sinigang, no? So ayan, at mga tumpukan po dito. Ang ampalaya ay 50 pesos tumpukan at dito yung mga nakataling mga gulay. So, pangsaktuhan sahog, no? Marami ka pa naman siya, nakatali yung dito ng mga. Lagi pa ako isang okra. So dito tayo sa manok ni Dayan. 130 mga pakpak. Lida yan. Shout out sa mga suki. Ayun, shoutout po sa mga suki ni Ate Rogie, no? Wala na pong backbone. Wala nang backbone. Ang natira po dito leeg at Ayan na lang yung pakpak. leg natira. 130. Mga suki. Kanina. May discount pag marami. Ayun, oh, may discount. Salamat, Ate Rogie. Broccoli, 160 per kilo. Apple 3 pieces, 100. Ketchup, 60. 120 per kilo. At star apple po natin ay 70 pesos per kilo. So, mga mangga po natin dito ay 120. Napakaganda ng mangga, oh. So, yan po yung price ng mga mangga po rito na manggang hinog. Mga tumpukan po.
Sayote, 30 pesos na lamang po ang tumpok. 4 na piraso na. Ang repolyo ay 100 pesos. Tumpok, 3 piraso. Sitaw ay 35 ang kada tali. So, ito naman po yung 120 sa mga latag po ng ampalaya. Broccoli, 160 rin po ang per kilo. So, shoutout sa'yo, Mais. Good morning. Ayun, mga mais niya na binibenta dito sa Malabon Fish Market. So, ganun pa rin ang price niyan. Same price pa rin. 35. 30 sa mga mais na puti. So, shoutout ulit sa'yo, Lodi. Good morning. Good morning. Talong po natin ay 60 pesos po ang mga per kilo. Okra po natin ay 120 yung mga per kilo po nila, no? Yan po yung mga update natin sa mga gulay. Alimango. Ito na lang po yung mga sapsap, no? So, ang daming latag po dito sa paibaba natin, dito sa Malabon Fish Market. Sapsap na masarap sa kinamatisan o pangat sa kalamansi. Talmok magkano kilo? 260 daw po per kilo. So yun po yung presyo, no? 260 sa mga per kilo. So mababa yung mga presyohan ng kanilang mga latag dito, no? Boss Lawrence, magkano ang limatag mo? 200. Babae, no? Eh dito sa ano, 400. So ito po yung kilo, 100 pesos, no? Yan yung mga seashell po natin na latagan dito sa Malabon Fish Market at yung mga kilo na mga alimango. 200 naman sa mga alimasag puro babae. 200 pesos na kilo at 400 pesos sa mga alimango. So ito yung mga tahong natin, no? Talaba. Ayan po yung mga matataba. So ayan yung mga latag po dito sa Malabon Fish Market. Boss Tando, shoutout. Shoutout sa iyo. Paninda mo? Meron tayong Pusit. sariwa. Ayan, pusit. Gumagalaw pa kanina na-stroke lang. Aray ko. So ito yung magaganda mga presyuhan, no? Mga bisugo, nilachay. Kaya maraming. Opo, ako po, Nay. Followers ka lang. Laging sumusubaybay sa vlog ko. Hawak ko sa... Uy, Ang ganda po ng mga bisugo natin na yun, tsaka yung mga batalay. Sariwa, boss, kakakuha lang. Tapos nilachay. Mahal nga lang na punan. Yun nga, no? 4 milyan, ayun lang. Lahat na yan. Oo, ayun lang. Hindi kasama yun. Ayun, sa nilachay. Sige po, Nay, ingat po. Ito yung mga pusit mo, no? Dami nakapanood sa'yo, boss, sa Tondo, boss. Napanood ko sa mama niya. Daming Mga vlog-vlog natin dito. ang presyo 300. Si Boss Ed hindi na nagbablog dito, no? Ha? Si Boss Ed. Busy yun eh, sa iba-iba't lugar. Iba't ibang lugar. Oh. Nag-ano yun eh. Oo. Kaya napakadalang niya ngayon. Ay pala Kaya nga. speak. So ito yung mga presyo, no? 350. Palang ipon, boss. Batalay, oo nga eh. Mataas ang presyo ngayon. Magdaan na, hindi na kaya ibenta. Hindi na kaya ibenta ngayon yung mga natagan ng hipon. Siyempre, tatawad pa lang tatawad. Yung iba makakabili, kaso nga lang laman talaga yung... Oo, lamang talaga yung hanap nila murang presyo. Ganda lang wag ka na lang sumugal sa ganun. Oo. Eh, kakagaling lang namin sa lubid. Hirap talaga pag-hipon, pag natulugan ka. Oo. Wala na. Pag natugutan ng ulo yun, iyak ka na. Oo. Na, JC, thank you ha, thank you. At yun yung mga presyo, no, ng mga latag nila JC ron na magagandang isda. At ito naman tayo sa mga latag dito ni Kuya Ricky. So ito naman po yung mga presyo ng tumpukan, 50 pesos. Yan po ay pangmasang presyo sa halagang 50 pesos. At sa galunggong, gulyasan. Ito naman po yung latag ni Kuya Ricky. So sa galunggong at purot galunggong. Ayan ay napakasarap ipaksi yung mga ganyang klaseng purot galunggong, no? Alright, so
ubos ang latag ni Kuya Ricky. Pink salmon head. So yan po yung mga update natin sa latag ni Kuya Ricky, no? Magkano pink salmon? 180 sa mga pink salmon head. So yan na lang po ang ating naabutan sa mga latagan ni Kuya Ricky. At ito, no, sa mga latag niya rito na mga burot, galunggong, gulyasan. Kuya Ricky, magkano yung mga burot mo? 160 sa mga gulyasan. Yun ang mga presyuhan ng kanyang latag dito sa kanyang pwesto. Alright guys. So yan po yung mga update natin sa latag ni Kuya Ricky. Salamat Kuya Ricky. Enjoy sa pagkain. Salamat. Sige po. At ito naman po yung mga tumpok. Ayan po yung mga chabeta natin sa halagang 100 pesos na tinumpok. 100 pesos lamang po, no? At yung mga latagan po dito, 90 pesos. Tilapia at 100 pesos. Alright guys, yun yung mga update natin dito sa kanilang pwesto. Dito po, kaya Ate Lorna, yung mga presyohan po ng mga tilapia Batangas ay 100 pesos. Yung mga per kilo, malalaking tilapia Batangas. So, na-sold out po yung isdang alumahan. Wala na yung 100 pesos. Wala na, no? Ang kilong tilapia ay 100 pesos. So, sulit yung tumpok na natagan. Fresh na fresh po na inyong mabibili. So, ito po yung 180 alumahan ng per kilo. Mga isdang chabeta, no? Inumpok na po sa halagang 50 pesos. Kilo na mga tunsoy natin ay 60 pesos. Ayan, ang 60 pesos. Pugita 200. Wala kayong isda ngayon na ano yung kahapon, no? Nakubos kahapon, no? Nahirapan akong magawa nun. Ay, mga pakoko, matigas ang tinik nun eh. Talaga lang. Tsaka lalo na yung ano, isa yung gagaong, di ba? Meron dito ano yun, naka-update at gagaong. May ganito. Pagka nilinis. Ikaw nga, pag ginanan mo yun, matadali. Sali nga ako dito lagi nun sa daliri. Pag naglilinis, kaya minsan pinapagawa ko na lang. Wala, mas laga nga ako sa tunsoy. Ako, gaganda ng tinta. Ako talaga, solid yung paninda. Ang puro biyahe ngayon ng bangka, puro tong ganito. Puro ganyan huli nila. Ayan yung mga... Mababa. So ito na yung mga presyon ng mga tilapiyang Batangas sa Malabon Fish Market. So 100 pesos, no, 110, 100 ang mga kada kilo ng kanilang mga bentahan po rito sa Malabon. Ayun na! Yan po yung mga presyo, no, ng kanilang mga latag ng tilapiyang Batangas, no? So ito mga isdang ulo ng dory fish at 80 pesos kilo ng tilapiyang Batangas. Alright, so balsa galunggong 130 sa mga per kilo. So nandito tayo sa pwesto ni Avatar and the Legend of Fish. Kasama niya na ngayon si Tiyo. Busy. Yata si Tiyo. Busy na naman. Shoutout sa mga tropa ko, Raiders team. Salamat sa Tiyo. Thank you. So dito presyohan ng mga gulyasan 150. Tapos sa galunggong 150 rin po mga per kilo. So yan po yung mga latagan dito guys na mga mabibili niyo po mga isda. At tilapiyang buhay 130. Yan po yung mga per kilo. At 90 pesos dito naman po yan.
So dagsa ang mga tilapia at murang mga presyohan na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. So mga tiyabeta o bilong-bilong sa tumpukan may 50 pesos at 100 pesos tumpok. Ayan po yung mga tumpukan ng bentahan po nila, no? Yan po yung mga isang alumahan. At ang per kilo po ng alumahan ay 150. Dorado, 150. Tapos 150 sa mga pokita. 150 po sa per kilo ng mga salay-salay ginto. At galunggong po natin dito ay 140 na per kilo. 100 pesos tumpok. Ayan yung mga latag dito ni Boss Alex, no? 140 po per kilo ng mga galunggong niya. Sarap prito yung ganyang kalaki, no? Alright guys, yun yung mga presyuhan ng kanilang latag na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Sa Linyasi. Yan ang naging latag mo ngayon sa Linyasi. Bukas ako kuha ng maganda. Oo. Pinaubos ko lang muna. Pangatlong araw. Ikaw talaga. Kumidyante ka pre ha. 120. Oo. So yan po yung mga per kilo ng isda na gulyasan at alumahan. 120 per kilo. Hello guys, nice. Good morning. Tumpukan ng tilapia, oh. 100 lang. 100 pesos. Tulingan, tumpukan. 100 pesos. Alright. So, ang daming tumpukan dito ng tilapia. At kay Don Ramon tayo sa mga kilo na mga mountain shrimp. So, ayan po yung tumpukan. Ang kilo ay 150. At ilang sa gitna? Pero sa galunggong. So, ayan po yung mga latagan. At ito po yung pagi, no? 100 pesos tumpok. Tilapia rin po, tinumpok sa halagang 100 pesos. Ang dami. Parang wala siya rito ngayon, ha? Yan po yung mga 100 pesos na nasobrahan. Bagsak presyo yung mga tilapia natin, no? Tumpukan ay 100 pesos. Ang dami niya, no? Responde pa yan, responde. Grabe sa tumpok ng tilapia, oh. Tanong yun, may dagdag pa. 100 pesos may dagdag pa. Yan ang latag ni Boss Ed Compact ng mga tilapiang Batangas. Boss Lando. Ayan, 100 pesos dito mga tumpok. Alright guys, yun po yung mga update natin dito sa mga latagan po ng mga tilapiang Batangas. So 100 pesos lamang po ay madami na. At sulit presyo, no, sa ganyang kadami na inyong mabibiling tilapiang Batangas na tumpok dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So dito pa tayo sa mga iba pang latag na ating may update. So solid ang mga tilapiang Batangas na tumpok. Fresh na fresh po sa 100 pesos. So maraming mga nag-aabang nun at nagtatanong sa atin sa vlog dito sa Malabon Fish Market. At kitang-kita naman po natin. Shout out po, good morning, good morning. At yun yung mga inaabangan ng ating mga kababayan, yung biglang pagtumpok ng mga tilapiang Batangas, no? Dito sa Malabon Fish Market. So grabe yung pagbaba at pagbagsak presyo ng mga tilapiang Batangas dito sa Malabon Fish Market. So dito 90 pesos yung mga good morning. So yun yung mga presyo, no? 90 pesos na lamang po yung mga 90 na lang. tilapiang Batangas. So shout out sa iyo, Agustin. Shout out Boss Lando. Shout out sa mga viewers natin dyan. Pumunta na kayo dito sa Malabon. 90 na lang ang kilo ng tilapia. Murang-mura, bagsak presyo, no? Murang-mura na. At saka kay paring Leslie Ramiro, shout out sa'yo. Ayun, good morning sa iyo dyan sa bansang Canada. Bukas na ang binyag. Eh kaya nang wala siya. Wala eh.
naman sa binigay. Tabo yan. Binigay sa kanya iba. Kumpare mo yan. Te, good morning. Magkano kilo? 150 malalaki. 150 po, malalaki mga alimasag, oh. Palaisdaan. Ganda. Ibig sabihin, pagka palaisdan, talaga matataba yan. Mas alaga yun. Alaga ka sa loob ng fish pan. Ano yung kumpanyero walang basura? Mm. Basta palaisdaan maganda talaga. Maganda talaga yung pagka, ano. Solid mo lang maliliit, puro ganyan lahat. Oo nga eh, kahit saan ka magano dito. Pamatin ko may mali, tsaka wala. Sa taas, sa taas. Oo. Ayan, oh. 150 lang po yung per kilo. Sobrang mura po ng mga alimasag po ngayon sa bayan po ng Malabon. At dagsa po yung alimasag na inyong mabibili, oh. Ayun, oh. Ganda ng laman, oh. Solid. 150. Ang buwan naman ako, Mm. tindera. Mm. Maganda na lalaki kasi. Ganito rin dito. Oo, isa lang. Wala ka papalit, puro malaki. Pare-pares po yung presyo, no? 150 po sa mga per kilo. Ayan po yung mga latagan dito. 150 sa mga per kilo po ng mga alimasag. Ayan po yung mga alimasag na ating in-update. Na, good morning po, good morning. Sige po, libre pa pili. Ayan po, no? Ayan po yung mga latagan po dito ng mga per kilo ng mga alimasag na inyong mabibili sa Malabon Fish Market.